Hi guys, magandang araw sa inyo. Nandito ako ngayon. Samahan nyo kong magbukas ng bagong dating kong koleksyon. Mag-unbox tayo. Kanina lang ito dumating, mga bandang alas 10. Dagdag koleksyon ko. Shoutout nga pala sa pinanggalingan nito kay Blade Shop. Maraming salamat. Alam ko naman na quality yung mga gawa nyo. Blade Shop eh. Samahan nyo ako magbukas. Nga pala, shoutout din sa sa pinanggalingan nitong balisong ko. 29 cm. Galing to sa sa Taal, Batangas. Sa kay Boss Abet. Abet Balisong Household. Kaya nang gawa nila. Yari sa bearing. Double blade. Samahan nyo ako, buksan natin to. Oh, may sticker pang binigay sa akin. May kasama pang sticker pala to. Oh, salamat nga pala Blade Shop sa sticker. 3 sticker. Salamat sa sticker, Blade Shop. Pagkatapos ko lang kasi kumain, dapat kanina ko pa ito bubuksan eh. Eh tama-tama, ipapatunaw ako. Samahan nyo ako, buksan natin to. Talim ng balisong ko. Kapal pa ng kapal pa ng balot. Pangalawang order ko na rin to sa Blade Shop. Kaya di na rin bago. Para sa akin, sa kanila. Legit yan, mga gustong bumili ng mga blade na mga maiksi, ganito. Ito, sa kanila galing to. Yari sa Kamagong. Stainless. Okay. Ito yung isa. Umorder ulit ako sa kanila ng Chris din to. Yung style nito, pero ibang design naman to. Ibang design, pero Chris siya. Ayos din. Ganda, quality. Stainless steel. Yung handle niya gawa sa Kamagong. Ito yung una. 3 yan order ko. Ayos. Ito pa isa guys. Ito na may isang klase. 3 klase yan. Ayos din oh. Puro may mga pin din siya.
May pin siya sa grip oh. Ito oh. Para hindi mahulbot. Hindi siya mahatak. Ganda. Tigas ah. Ayos, makapal. Sulit pala to eh. Maganda talaga ang gawa ng blade shop. Kaya kumuha na kayo sa kanila. Tignan nyo. Maraming umorder sa kanila sa blade shop. Legit yan. Stainless din. Talim. Kapal pa. Stainless din yan ha. Ayos talaga oh. Mahigpit pa yung scabard niya. Mahigpit pa yung scabard niya. Maano pa. Masikip pa. Pero luluwag din yan. Ito pa isa. 3 yan. Yan. Ito isa. Itong isa naman na in-order ko. Karambit to. Umorder na ako ng in-advance ko na yung pamasko ko sa sarili ko. Pamasko ko to sa sarili ko eh. Ganda oh. Maliit lang. Alim din. Ayos ah. Sakto lang oh. Di ba? Ayos. Ayos, maganda. Ayos yung pagkakadali. Double pin lock din sa grip ko. Ito. Di ba? Bukod sa may dikit yan. Tsaka buo siya. Buong stainless siya. Sakto lang naman eh. Karambit made by Blade Shop. Yan. Okay. Ito lang guys, ang mga na-order ko. Advance na pamasko ko sa sarili ko. Okay.